So dinasukakon ganyo po ni nang raganda nga sang ko suara kuas in imakang gula na nasero yung adobo ng panado. Kauso pa kalipat ko ni kang ginawa iya kay isisaw bangang saliwa Moria tao Bisintina ang mapapakata dong kami sa bapurinan o kumangonor sa ranaw. Dan salko kita pagula-ulaan natin ko sa podium ng ubangan sa niyo na taroto paniro na sa ikang ginawa iya kay isa sa ubangan sa kabayanan niyo po ang mga ulama ang nabos mga stad na taman ko stad asub uswal lahut taalay da kalang ba isa paawing nagutila kamatagal ko ka din adar pa o kalipat na tatapos so karibad kami lagi-lagi pleno nga palayanan mo siya nain sa adla marinaw nakapuntayan niyo so dadaon at tanaranon ada sa lakaw arwa kodari din sa lungkot tanaman tiya sa makadara paro-paro masabay yawi da akalo sira ng adat sa ulo sila mo malundong nakatay na pamamaginat ko ng Moria tao Vicente sa wassalam. Welawing ko akabara di imisidu ayana tanana gua huge warung wa ola dai na mina ya ko na mata ana au dan tanwa min den sai ngarai na ka asundo ngakapangading ba ko kadana nada putiya kaya soka
para gusto ka baya kakagiya so kadunana ino makalela bisa kalima to sahadana ku kalima purnana kalima kidudana kalima romarang goma onayano Islam aya pagang pagunaya ipanolo no nabiya piselinga nataano sidawa maliluan naga takong sa suwaome kasindita bukada kang mana sa pamansami pigera ene kuwa ola ala na baniyan di miyay kuren na dinding at kair dandiara akaya papeng don dingan raeno na buwa ano bo nakakagiya katawan dana katawan dana ay dong pamidara kaya pudera erona panamaan ako ano taway girarina yagin na mahoda pagirowena au madakala sumimbero na yamasa mantona puperina rin nawana toroganiyo Dagung malaka Pakasay barat ako agaw taon lawasa Say makagadamat tanamiya kagadamat kagiya katawan dana Isa-isa kanubusap ipamanay bentog di engging ginawain na di imam magadata